Good morning guys, welcome to another episode. Ngayon, magdi-DIY tayo ng plant shelves. Dahil misis ko plantita, kaya gagawa ko siya ng plant shelves. Kasi, ito nga, tingnan nyo naman, ang haba ng pila. May double parking pa. Hindi ko na nga alam kung ilan nagulungan ko dyan eh. Buti hindi nag-check na attendance. Pagka nga nandyan yung sasakyan, side step ako. Kasi natitisod na ako pagka diretso lakad. Huwag yung sabihin kay misis na binanggit ko sa inyo. So ang plan, yung mga halaman yan, mga paso na yan, lilipat natin dito. Yan. Yan sa bakanting wall na yan. Kasi wala nang ganong space dito sa garahe namin. Sikip na. So ang plan is bumili na ako ng gamit. So yan ang plan, ita-transfer natin yan dito. Tara guys, simulan na natin. Hopefully, ma-meet yung expectation. Sana maganda kalabasan. Okay, let's go!
So guys, ayun yung finished product natin. So meron na siyang wood stain saka varnish. So after ma-apply, nagmukha siya ng elegant ng konti as compared dun sa bare texture niya nung binili natin. So I hope you enjoyed the video. So please don't forget to like and subscribe, and see you on our next episode. Thank you.